Yan, kung mapapansin nyo pala mga kabayan yung tiles namin dito, nakababa siya, yan. Yan ang purpose niyan, para yung ulan pag umagos dito, pagpatak yan, hindi siya yan. Tapos na kami mga kabayan, naghahanda na kami pa uwi. Yan ang alis namin mamayang madaling araw. Yan, pinapahugasan ko lang to kasi punong-puno ng alikabok. Mamaya ikakarga na namin yung mga gamit namin. Yan, di bale mag-iiwan na lang ako dito ng isang tao, si Robert. Yan, uwing-uwi na mga kabayan si Pipoy saka si Burnok. Yan, pagtulong-tulungan na namin to. Yan, si Pipoy pala saka si Edmar, si Burnok, saka si J-King. Hanggang Bicol sila. Yan, sasakay sila sa akin hanggang Dao lang. Pero mayroon akong kausap na van na inarkila ko para sakyan nila. Ano Nok? Uwing-uwi na ba Nok? Uwi na po. Yan, magwawasing na rin mga kabayan si J-King. 50 barato, 200. Ano, hugasan mo pa ba yan? Yan, si J-King mga kabayan nakamotor. Hanggang Bicol yan. Yan, pakita ko ulit sa inyo mga kabayan yung loob bago kami umalis. Yan. Buksan natin yung ilaw. Yan, ito sa labas. Yan, ilaw siya sa labas. Tapos dito, pin light. Yan, dalawa yan. Tapos isa sa gitna. Yan. Tapos dalawa dito. Yung isa nito sa labas. Yan, ito po yung likod niyan. Yan, may ilaw dyan. Ayun yung singawan niya, yung mga butas-butas. Yan, kuwan po yan 1/2 yung diameter ng butas. Tapos may ilaw siya dito sa gitna. Ito yung switch niya. Yan. Dito naman sa loob, dito naman sa may water closet, yan, ayos na. Yan, tapos mayroon lang siyang saksakan dyan. Yan, mayroon siya ditong dalawang kama. Yan, tingnan natin dito sa kabila. Pero parehas lang po yan. Yan. Yan, si Robert na lang yung may iwan dito. Tapos may kasama siyang isang libor. Tapos may pintor pang maiiwan. Yan, kung mapapansin nyo pala mga kabayan yung tiles namin dito, nakababa siya, yan. Yan ang purpose niyan, para yung ulan pag umagos dito, pagpatak yan, hindi siya pasok. Kasi nakadrop siya ng 1 cm yung kapal ng tiles. Yan, pagpatak niya dito, mahuhulog na lang dito. Yan, kahit pumatak yung ulan dyan, hindi papasok sa loob. Yan, kaya kung mapapansin nyo, nakababa. Yung ibabaw nito, nakatapat sa ilalim nitong tiles na to. Yan, kinokondisyon na rin ni J-King yung motor niya. Pwedeng bubo. Pag-subscribe nyo naman mga kabayan yung channel ko.
Yan, pag-subscribe nyo rin daw mga kabayan channel niya, King Justin TV. Para pag may pera na ako, yung Raider 150 ko, palitan ko na nung 151. Yan, ayos na. Yan, paki-check nyo rin mga kabayan yung channel ni King Justin TV. Salamat pala mga kabayan sa pagsubaybay nyo sa ginawa namin dito sa channel ni Kabayan. Yung sa akin naman, isubscribe nyo naman. Yan, maraming salamat po pala mga kabayan sa lahat po na sumubaybay at nanood sa lahat ng video ko po dito sa Vegan Project. Yan, naghahanda na kami mga kabayan, kinakarga na namin yung mga gamit namin. Ayan. Yan, nakahanda na yung mga gamit namin. Medyo madilim lang. Yan. Yan. Ito yung itsura ng 8 unit paggabi. Yan. Ano, Jiking, ayos na ba yung motor mo? Naka-ready na? Ready na. Ayan, kami mga kabayan, ayos na. Oras na lang yung hinihintay namin. Ayan, naka-ready na, nakatutok na sa gate yung service namin. Ayan, pauwi na kami mga kabayan. Paalis na kami dito sa Vegan. Ayan. Yan, ito si Jiking. Diretso na siya ang Bicol. Ano Jiking, kondisyon na ba yung motor mo? Kondisyon na Kabayan. Pati driver, kondisyon. Yan, kondisyon na daw si Jiking. Ingatan na lang kami. Yan, ang layo ng biyahe niya. Bicol. Galing Vegan to Bicol. Yan, may baon pa si Pipoy ng kwan. May baon pa ng tubig. Paalis na kami mga kabayan. Si Robert yung may iwan. Ano Bert? Alis na kami Bert? Sige po. Ayan si Jiking, motor lang. Yan, pahinga-hinga muna kami mga kabayan, kape muna. Huminto kami dito sa may 7-Eleven. Yan, ito yung alaga namin sa Vegan. Yan, kasama namin oh. Oreo, si Oreo to. Galing ni Oreo, tahimik lang si Oreo sa sasakyan oh. Ano po eh? Unat-unat muna. Yan, kape mga kabayan, si Jiking. Na pala? Naman kita na sigat po kaya. Ayun sila, ba't kung saan gasolina? Oreo, ba't umiiyak si Oreo? Ay,
Sumama ka pa rin sa bahay. Nasa Tiplex na kami mga kabayan. Ano po walang kasuro sa sakyan ha? Tayo lang. Tulad nung pag-uwi namin dati, walang kasuro sa sakyan. Wala ako mga kabayan RFID, kaya naghahanap ako kung saang exit yung nag-i-install ng RFID. Dito na kami mga kabayan sa Mabalacat. Magpapa-install ako ng RFID.
Yan, dito na kami mag-i-exit mga kabayan sa Dao. Dito ko na iiwanan sila Idmar, si Pipoy, saka si Bornok. Si Jiking, diretso na po ng Bicol yon. Yan, dito na sila susunduin. Several days later. Yan, nakarating na ako mga kabayan dito sa bahay. Yan, binababa ko na yung mga daladalang gamit. Ayan, tapos itong dalawang ito, daladala ko to. Yan yung mga pinaputol naming kwan doon, kahoy. Yan, ito yung daladala kong barkatir doon. Yan, isa lang yung dinala ko doon. Yan, tapos ito yung iba. Yung laser, barina. Yan, hinalo-halo ko na yung mga gamit dito basta magkasya. Yan, kaya lahat ng walang laman, sinaksakan ko nitong mga ibang maliliit na gamit. Kaya halo-halo. Yan, pati katol nakasama pa. Ayusin ko muna to para nakapagpahinga. Ito yung mga panghukay. Yan, ito naman yung molde. Yan, yung molde ito ng lower block, yung ginamit namin dun sa bakod. Yan, yan yung pala. Yan, ito naman yung gasol na ginamit namin dun pag luto. Yan, imbita ng tubig. Tapos welding machine naman to, yung maliit. Yan, pati gamot meron. Kaso yung toolbox ko dahil punong-puno ng gamit, natanggal yung isang side nung hinata ko. Yan yung hinata kong bababa ko na sana, na nagiba dahil sobrang bigat. Ayan yung iba mga tools nandito. Yan, itong rotor na maliit, trimmer. Yan, ito yung ginamit namin lahat doon. Yan, okay na mga kabayan, naibaba ko na yung mga ginamit ko doon sa vegan project. Yan, ito naman yung ginamit nating pang level doon. Yan. 1 hour later. Yan, pinakarwas ko muna para pagsakay nung mag-iina ko malinis. Kasi doon sa site puro gamit, kaya maalikabok yung loob.